Hello everyone! Welcome back to the channel. In this video, pag-uusapan po natin kung bakit po kayo inuubo, ano ang mga posibleng dahilan nito at paano nga ba nabubuo ang plema sa loob ng inyong baga. If you think that this video is for you, just keep on watching. For those of you who don't know it yet, ang ubo po ang isa sa pinaka-common na dahilan ng karamihan kung bakit sila nagpapa-check up sa doktor. At nasa 40% po ng consultation na ito ang nauuwi sa referral sa pulmonologist o isa pong espesyalista sa sakit sa baga. Ngayon, ang tanong po natin is, bakit ba nagkakaroon ng ubo? Ang pag-ubo po ay isang innate primitive reflex o natural po na response ng ating katawan bilang pangangalaga po ng ating immune system laban sa mga foreign materials na nakakapasok sa ating katawan. At para po maklasify ang ubo, ang pinagbabasihan po natin dito ay ang duration or kung gaano na ba katagal simula nung unang nagkaroon ng ubo ang isang pasyente. Kung ang ubo po ay nasa 3 weeks pa lamang, ito ay tinatawag na acute cough. Kung ito ay umabot na ng 3 to 8 weeks, ito ay tinatawag na subacute cough. At kapag lumagpas naman ng 8 weeks ang ubo, ito ay tinatawag na chronic cough. Again, ulitin ko po, kaya po tayo inuubo ay dahil isa po itong paraan ng ating katawan para maipalabas kung ano mang hindi dapat na nandoon sa loob ng ating baga. For example, kung tayo po ay mayroong plema, isa po itong paraan para hindi po magstay doon sa loob ng lungs ang plema. Kasi ang ating pong lungs ay nakadesign para hangin po ang makapasok sa loob. At kapag ito po ay na-accumulate ng mga plema, kakaunti lamang na hangin ang makakapasok sa lungs, causing shortness of breath. So mahirapan po tayong huminga dahil konti lamang ang air na nakakapasok dito. Imbes na dapat puno ito ng air, hindi na po iyan nangyayari dahil mayroon pong plema sa loob. Ang pinaka-common po na dahilan ng acute cough ay una, ang tinatawag po nating acute viral upper respiratory infection o mas kilala bilang common cold at pangalawa ay ang acute bronchitis. Ang common cold po ay tumutukoy sa irritation at pamamaga ng upper airways na may kasamang ubo ngunit walang sinyales ng pneumonia. Apektado po nito ang ilong, sinuses, pharynx, larynx at large airways. Ang pinaka-common po na dahilan ng common cold ay rhinovirus. Samantalang, ang acute bronchitis naman po ay viral ang cause or pwede ding virus ang dahilan nito. Pero nasa 10% po ng kaso ay dahil sa bacterial infection. At ito po ay tumutukoy sa inflammation ng lining ng bronchi o large airways ng lungs. Ngunit, madalas din po na ang acute bronchitis ay dahil sa allergens or irritants. At ang common po na mga irritants ay smoke inhalation o pag-inhale po, pagsinghot ng mga usok mula sa naninigarilyo, polluted air inhalation or pwede ding dust at iba pa. Aside from the two causes na nabanggit ko, additional common causes po ng acute cough ay ang acute rhinosinusitis, pertussis, acute exacerbations of chronic obstructive pulmonary disorder, allergic rhinitis, asthma, congestive heart failure, pneumonia, aspiration syndromes, at of course, COVID-19. Unahin po natin ang acute rhinosinusitis. Ito po ay ang inflammation ng lining ng ating paranasal sinuses na madalas ay dahil sa virus or viral illness na tumatagal lamang ng less than 10 days. Kapag ito po ay lumagpas ng 10 days, ito po ay nagiging related na sa bacterial infection. Kung kaya nagkakaroon din po ng ubo bilang pangunahing response ng ating katawan para paramihin ang production ng mucus na dapat na maipalabas sa ating lungs. Next po ay ang pertussis or mas kilala bilang whooping cough. Ang sintomas po ng sakit na ito ay ang pagkakaroon ng biglaang episodes ng intense, violent at hindi makontrol-kontrol na ubo na tumatagal ng up to several minutes and then susundan po ito ng malakas at hinahabol na hininga. Ito po ay isang impeksyon sa daluyan ng hangin dulot ng Bordetella pertussis na nauuwi po sa formation ng plema sa baga. Karaniwan pong tumatagal ang ubo ng up to 6 weeks at ito po ay isang common na vaccine-preventable disease sa mga bata up to 5 years of age. So basically, common po ito sa mga bata kung kaya mahalaga po na magpa-vaccine po kayo laban dito.
Sunod po ay ang asthma. Ito po ay isang complex disease na kung saan ang ating immune system ay hyper-responsive or hypersensitive sa environmental stimulus. Ibig pong sabihin, mas mataas po ang sensitivity ng katawan sa mga possible na causes na makikita sa environment kagaya po ng dust, air pollution, sigarilyo at iba pa. At dahil po dito nagkakaroon po ng inflammation, paninikip ng daluyan ng hangin at hirap sa paghinga. At dahil po sa inflammation at paninikip ng daluyan ng hangin, mas napaparami po ang production ng mucus o plema sa loob ng baga na nauuwi sa pag-ubo. Sunod ay ang acute exacerbations of chronic obstructive pulmonary disorder or COPD at ang common po dito ay ang bronchitis at emphysema. Ang mga pasyenteng apektado po ng sakit na ito ay mayroong mahina o tuluyan ng walang elasticity sa kanilang lungs na nagdudulot na matrap ang hangin sa loob ng baga, causing more air to be inside the lungs than normal. At nagdudulot din po ito ng mga impeksyon kagaya po ng acute bronchitis at bacterial pneumonia. Now, kapag sinabi po nating acute exacerbations, ibig pong sabihin nagkakaroon po ng inflammation sa lungs at hyper-responsiveness na nagdudulot ng paninikip ng daluyan ng hangin at nagkakaroon po ng hirap sa paghinga. And after that, mabubuo ang mga makakapal na plema sa bronchioles at alveoli na nagtitrigger po ng ubo. Next on our list ay ang allergic rhinitis. Ito po ay tumutukoy sa inflammation ng nasal mucosa dahil po sa allergic irritation mula po sa mga environmental factors kagaya po ng dust at iba pa. Ang irritation po ito ay nagdudulot ng plema sa baga at lalamunan na siya ring nagdudulot ng irritation sa daluyan ng hangin at ito po ay nauuwi sa pagkakaroon ng ubo. Sunod po ay ang congestive heart failure. Ito po ay isang sakit na kung saan bumababa po ang kakayahan ng ating puso na ma-pump ang blood papunta sa iba't ibang organs ng ating katawan, causing na mag-over-accumulate po ang mga fluid sa loob ng heart at mga blood vessels nito. Ito po ay tinatawag na fluid congestion at madalas po na nagsisimula ang heart failure sa left ventricle at atria. After that, pwede din pong magkaroon ng fluid congestion sa pulmonary vessel o sa daluyan ng dugo papunta sa baga o sa lungs, causing na magkaroon po ng pamamaga at irritation sa lungs na siya pong magti-trigger ng ubo. Sunod po na pwedeng dahilan ay pneumonia. At ito po ay may iba't ibang possible causes kagaya ng viral or pwede po itong dahil sa virus or bacterial dahil po sa bacteria. Kapag sinabi po nating viral pneumonia, magkakaroon po ng inflammation at irritation sa daluyan ng hangin, samantalang ang bacterial pneumonia naman ay magkakaroon po ng maraming plema or mucus sa baga, causing further irritation sa daluyan ng hangin. Samantala, kapag sinabi po nating TB or pulmonary tuberculosis, ito po ay typically ay nagkakaroon po ng lagnat, productive at dry cough at biglaang pagbaba ng timbang ang isang pasyenteng mayroong sakit nito. Next po na pwedeng dahilan ay tinatawag na aspiration syndrome. It happens lalo na tuwing tayo po ay kumakain at hindi po sufficiently na nagsasara ang glottis habang nilulunok po natin ang pagkain. And ito pong mga pagkain or fluid ay pwede pong dumaan sa daanan ng hangin or pumasok sa daanan ng hangin imbes na dapat doon lamang sila sa esophagus diretso sa stomach. And because ang mga food particles na ito ay nakapasok nga sa daanan ng hangin, pwede po itong mag-cause ng further irritation sa lungs, causing din ng posibleng infectious na sakit kagaya ng aspiration pneumonia. And lastly po ay ang COVID-19 which I believe is alam na po nating lahat. Ito po ay isang sakit na dulot ng labis na nakakahawang Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus 2 or SARS-CoV-2 na napapasa from person to person through respiratory droplets ng isang pasyenteng mayroong sakit nito mula sa pag-ubo o pagbahing. And in this case, I believe na alam po nating lahat na ang COVID-19 ay nakakapagdulot po ng pag-ubo at iba pang mga sintomas. And now, kung gusto po ninyong malaman kung ano ba ang gamot and home remedies para po sa inyong ubo at plema sa lalamunan o sa baga, kung ano ba ang mga pwedeng bilhing gamot para sa ubo na hindi na kailangan ng reseta mula sa doktor,
ano ang dapat na gawin kapag nahihirapan huminga or ano ang mga DIY remedies para po sa inyong sinusitis, pwede niyo pong i-check ang link sa description box or yung comment section below. And yes, that's it for today. Please don't forget to give this video a thumbs up and subscribe to my channel for more videos like these. See you again on my next vlog. Bye!